Morning guys, gigising ko lang. Dito ngayon tayo sa bahay sa probinsya. Ang gagawin ko ngayon ay pakain ako ng mga manoks. Pero magkakape muna tayo. Tignan nyo guys yung marami manok dito na alaga. Kita nyo na yung bahay. Yung bahay ni Jologs. Kita nyo na. Ganyan yung guys manok. Ang dami. Pakainin ko. Shit. So, dami kasi na magdamurak sila dito kabuuan sila dito pag pakainin ko na kaya guys, ito yung yung pakain ko. Baka mga to Namiss ko na yung pilay. Naalaga kasi yung pilay dito Dami pilay. Yung inaapak ko pa survive siya sa gitna. Yun. Pilay. Kaya ako survive. Tignan ako, tinitira pa. Tinitira na dito sa may palit. Huwag mo kainin dyan. Yung mga tinapon ko lang kainin. Ito matakaw to malalaki to ang kainin dyan. Dun. Binigyan ko na nga kayo pagkain Doon, pagkain doon. Hindi ba nasa tabi-tabi pa yung mga iba wala sila dito. Ito malaki to. Pag lumaki to ang laki. Yan, yung mga taas. Ito guys, ito itim yung niya. Yan. Nagawan ako sa kape. Nagawan ako sa kape. Nagawan ako sa kape. Ang dami yung manok dito. Ito malaki. Ito malaki ito. Ito malaki. Ang dalawa. Malaki ito. Malaki yan. 5 kilo pag lumaki ito mga to. Nagawa na. Loko itong mga manok na to Ayan. Mabuling ka pa pag hindi mo awain ka pa pag hindi bigyan ng pagkain Ano mo? Loko. Ito, oy! Doon kayo. Loko to ba? Away pa mga ito pag di mo pinakain.
guys, oh. Ang lalaki po mga to. Babot to guys sa mga 5 kilo pag lumaki. Yun. Naaaway pag di mo pinakain. Ito, laki-laki. Laki-laki to. Aawain ka pag di mo pinakain. Guys.